Oo. Lang ka? Pinong-pinong. Kansuy. Okay. Yaray. Ay, si alamin. Hello, Kuya Rini. Rene, hello po. Butas. Ayun po ulam for today. Parang hindi siya ng ano. Ibera outdoor cooking. Pero sa garahe lang. Yan, kaniritang chicken. At saka lutong bicol na yung dahon ng ano, kamuting kahoy. Ayun po, panoorin po natin si ano, parang Jason. Inuna ang? Ano dapat? Inuna ang? Inuna ang? Patatas, carrots. Pintuin mo na. Lutuin mo na daw. Yan po ang tanghalian today. Dito. Dito. Sa pagkaganda ng luto. Outdoor cooking. Yo, Kuya Rini. Shoutout sa asawa ko na nanonood, silent viewers. Ehem. Amoy! Oo. Anong luto? Parang Jason. Banderita. Chicken. Ayan, pagka ganitong chicken, hindi mawawala ang manok. Kaya kalderitang chicken eh. Oh. Kaya ang mga sangkap, kalderitang chicken, marinate muna kanina. Tapos meron siyang patatas, carrots. Ayan, ito ay
Piniprito niya muna pala crispy. Mamaya pag luto. At meron siyang bell pepper, bawang, sibuyas. Nakaprepare na po. At meron din dito optional suka, toyo, asin, mitsin, asukal, saka magic sarap. At may gata. Yan. Para sa gulay. Para sa gulay. Eh po, nung hiling po gusto matuto, alam ko marunong na rin naman kayo. Minsan kasi may kanya-kanyang twist yung pagluluto. At meron niyang peanut butter. Nandun pa yata. Andiyan na? Andiyan na, hinalo ko na. Sa marinate na po. Shout out, Rene? Viewers, hello. Amoy! Daming video okay, oh. Siyempre, shoutout sa mga nakakaranas ng traffic ngayon. Oo, tis-tis lang. Tis-tis lang sa traffic. Shoutout din sa nagpa-picture kahapon. Sa Divisoria. Saan yun bro? Paranaque. Ayun, wala niya ako. Amo, Kuya Rini. Amoy! Shoutout sa Kuya Rini. Hello po, 23. Garlita Francisca. Hello po. Ayan. Ang hirap ay sasarap. Hello. Huwag lang akong mabibiti. Kenneth, shout out po Kenneth. Garlita Francisca. Hello po. Oh, Kini, shout out. Nakarating na ako dito sa bahay ni Kuya Rudy. Sanang ipangamba. Hey! It's man, mamatay man. Sa tiyo, sa gusto man.
magdadalawang isip ang akin. Nakadating ka na sa bahay ni Kuya Noli. Sana makita mo mga angel dyan. Ni Kuya Noli, sabi ni Kenneth. Rolly, Maldonado, Jackie. Hello po sa 29 viewers. Hello. Buto din yun. Yan lang po kayo. Kaya tayo lang po. Mamaya po, sabay-sabay tayo kakain. Online kain po. Online. Online kain. Naprito na yung ano. Yung mga kulay. Pagdato ng luto. Gusto na tayo ng sibuyas, bawang. Outdoor cooking sa Bulacan. Ayan, 30 viewers. Hello. Ayan na po at hinalo ng hinalo. Yan, wow. Amo ay. Bawang. Bawang. Amoy. Sibuyas. Lagyan na. Amo. Kirinig amo. Kinit amo. Antayin niyo po at meron kami special guest mamaya-maya. Yun. Isang angel. Mamaya na lang pakita. Mamaya. Yan ka lang muna. Special guest. Alright. Lalagyan na natin yung ano. Ayaw ko lang pala. Hmm. Amoy. Natin na po yung ano mga ibang sangkap. Lagyan na lang natin mamaya ng pangbalasa. Amo. Lamig kayo, sabi ni Kinit. Sarap talaga niyan. Yan. Nag-shout out din sa kanila, ano, Vicente, Benz TV, James Napula, Alamig Striker. Dati-dati, madalas mo akong tawagan. Madalas
kahit saan. Yung hindi na miss kita. Ang pag-ibig mo. Lagi ka ayo. Naka-charge pa ba? Marlita, Francisca, shout out to Anoli, and Brian Gison, sa naman yung meron ng values and the place stay forward. Rolly, Tigalado, yo, Noli, shout out sa Iriga. O shout out po sa mga taga-Iriga. Sabi ni Rolly, Tigalado. Hello sa mga taga-Ilo dyan. Taga-Bicol. Ito po. $39 viewers, hello! $39 viewers in the house. $39 viewers, hello. Sias Ligaspe, hello po. Andres Dominador, hello. Ayan po, enjoy lang po kayo sa panonood. Enjoy lang po, enjoy. At niyaya ko si Mrs. na lumabas kung anong gagawin doon. Ayaw niya kasi matraffic. So, dito na lang kami mag-stay sa bahay. Yan. Yan po, medyo kumukulo-kulo na. Oh, papapawaw ka na lang talaga. Lubusin nyo. Ayan. Enjoy watching lang po. Sed! Dali ka, mayroon ako di makita na ano, sinirect ko. Sed! Nagluto ka lang, di ko express. Bilis lang po ulit nuluto rin kasi malambot yung chicken.
Sinirate ko to. Yan. Good morning sa lahat ng Angels. So, sabi ni Kinit. $39 viewers, no po. Yan. Yan mo, yan ano ko. Saan mo nakita? Saan mo pumasok? Yan, kasi nga i-focus ko. Wala dito. $38 viewers, hello. Namit niluluto mo pa rin dito. Pero ako, hindi natin yung bulan. Facebook page namin. Ano ba yun? Yun lang yung live. $38 viewers, hello po. Galing ni paring Team Paway, sarap sang samahan nyo. At Sarita. Ayos! Amuhan! Ako! Sabi na Kinit, sayang din wala kasama si Alangin. Kita siya. Bakit niya si Malunggay? Ha? Malunggay talaga. Bakit? Binata ko siya eh. Nainom ka kalitation ito. Kumain mo lang. Subukan mo. Mababa yung ano eh. 48 viewers, hello po. Wait lang. Mga aliman, mga masarap magluto, Team Paway.
Kompletos na karon na, sabi na karin eh. Ganun yung paring Jason Jr. Sana all. Complete sa regalos, siyempre. Kaya para subukan natin. Mababa yung... Nakukain na ako sa maalat. Ano, saklo na alat. Ako na. Okay na yan? Oo. Magandang tayo daladag. Terus Bigaspi. Doon po sa inyo. Amoy! Yung tamis, okay na yun? Okay na. Ay, pwede ko pang dagdagan yung tamis. Konti. Okay, lagay na ano, Jackie. Hindi ba? Tama. Nakalito to ah. Kaya alam mo lasa. Yung kasukal yan. Ilan yung mga ito. Yung mali. Malilay ko. Ito, malapit na po ito. Ako ba ba? Oo. Uy. Dami talaga. Yo, Bigas Pay. Oh, salamat sa ano. $4. 40 viewers. Ay, si Yas Ligaspi, salamat po sa ano sa palipad. Thank you very big. Sir Nan Espedido, hello po. Magandang araw po. Salamat. Oh, salamat po sa nagpalipad. There's Bigaspi. Alright. Magkaluto po nito na susunod ko. Gulay. Malingoy. Richard Aranyas, hello po. Richard Aranyas, hello. Oy, Vince TV, magandang umaga. Kuya Jugs. Sari ka naman, Kuya Jugs. Shoutout sa'yo, Vince. Ayan. So, ayun po, no? Gustuin ko bang isama ang buong team, ay hindi talaga kasi sa sasakyan. I-stage muna, baka sa future, ay magkaroon kami ng malaki-laking sasakyan. Di, saka na lang, meron kasi mga kailangang priority na dapat unahin. Kaya, tis-tis lang. Hey! Saka na pag may driver license na sila. Wala silang driver license eh. Kuha na kasi kayo. Sasamahan ko kayo sa LTO. Wala driver license. Para sa susunod kayo naman. Palitan. Kasi si Becky, bibigay ko na yung misis. Pag may malaki-laki Ito na ang sasakyan. kulay natin paway talaga. Ang kailangan niyo. Kaya Kuya Vince, amo-amo. Wala pa daw budget.
Sabi ni Vicente, mayroon na. Laging wala eh. Laging wala. Pero mayroon. Lang hiya. Saan ano? Ah? Sasali. Ah? Saan sasali? Eh? Sasali. Okay na siya. Kaya na magugulay ulit na sa kawali. Ba't dalawa yung kawali? May isa pa tayo, di ba? Kasi na siguro yun sa kawali. Eh, kung may kawali. At ito po, luto lang po yung kalderita ng manok. Bali, magugulay naman po ako. Sali na lang daw. Sali na lang. Ang gusto naman tuloy kasi naluto po ito eh. Ito na natin. Ayan po. Ang hindi ko matanggap, ito, meron na ditong ano, si Orange. May bagong ano, alala kami si Orange. Yan. Si Orange. Oh. Si Mon kasi layas na eh. Bira na umuwi. Oh, si Orange. Oh. Si Orange. Si Orange sa pagkagising ko nasa ibabaw ng dibdib ko. Ang orange na to. 55 viewers, hello! Ay, hindi kasi yan. Sabi ng Richard Aranyas. Initin mo muna, si Basa. Ano daw eh? Ford. Ah? Ford. Ayaw ko ng Ford Ranger. Malaging Ang gusto ko talaga, Innova. Innova. Yung 2.3 ba yun? Saka na, pag ano? Sunerte. Pag pipili na lang. Pero, maligis ng TV at kaya ano ni, sabi ni, no, Bakumaki Vlogs, watching from Mandaluyong. Yo! Watching from Mandaluyong. Bakumaki Vlog. Kahapon nandyan po ako sa Mandaluyong. Naalabas nga lang. Nalabas, hindi sa loob. Sabi yung mga kanyang sarap. Ano? One zero. Luto na. Kamuhan. Data ko ang ta. Tawalong ta. Kung alam mo, pwede na akong umorder online. Pwede na akong umorder online. Amo? Don't worry. Hindi ka ba natakot? Amuhan! Oh, bago. Puro nakaluto na lang ano. 1-0. Calderita. Chicken calderita. Amuhan. Bugas. Alam na. Luto ng gulay. Right. Renantel Linabok. Yan, hello po. Dudong Mara. Yan, hello. 62 viewers. Hello po. Ayan, malapit na po ang ano, mag-lunch. Ito, masarap din to. Kamuting kahoy, talbos. Ayan, antay-antay lang po at naguhugas ng kawali. Awag mo na lang sabunin para nandiyan yung lasa. Oo. Ang lasa-lasang kaldereta. Ayan, 64 viewers. Hello po. Ayan.
Wow! Mm. Lamig ka. Ah? Ah, di ka na kita nakakuha. Amo na yan? Nalingawan? Princess Diaries. Ah, kapatid mo. Sabi ko na eh. Hello, Princess Diaries. Yan, hello sa'yo. Princess Diaries. Yan. Ah, sige. At ayun na po. Wow. 66 viewers, Richard Aranyas. Ah, Richard, umuwi na po si Carrot. Dahil nanganak na po yung misis niya. Umuwi na po. Oo. Nanganak na yung misis ni Carrot. Kaya, andun siya ngayon, nag-aalaga. Outdoor cooking, pero sa ano lang, sa garahe. Outdoor cooking sa garahe. Anong araw ngayon? Biyernes Santo, Biyernes pala ngayon. Natuloy pala? Alam mo, Sabado. Natuloy. Sabado yung Biyernes Santo. Kala ko anong Sabado. Natuloy pala. Ano ba Sabado? 74 viewers, hello po. Ang gusto na lulutuin ay Bawang sibuyas. ikaw. Ikaw. Yan, 73 viewers in the house. Hello po. Abang-abang lang po, abang-abang sa ano. Sunod na lulutuin. Yan, Princess Diaries. Hello po. Ay, paring Ruben. Kumusta, paring Ruben? Yan, kumusta? 75 viewers in the house. Hello po. 75 viewers. Yan, hello. At baka sumama yung kapatid ko pabalik ng Bicol. Yung dalawa. Para makapunta rin sa hospital daw. Yan. So, abang na lang po sa pagbabalik doon. At abangan po ang ano, next project. At abangan pa rin po ang next project. Kung kaninong bahay. Basta sulit lang yung ano, basta sulit lang yung mga sponsor na kaya Noli. Marami tayong magiging ano, pabahay. Sunod-sunod. Yan. I-announce ko po yung ano, yung final sa next project natin. Meron na napipisil. Yan, 70 viewers, hello po. Ay, si paring Jason, naghihiwala ng sibuyas. Bawang. Yun. Pinainit? Ha? Pinainit? Yung ano? Alin? Mamaya na. Mamaya na? Oh. Mamaya na daw. Pinainit? Sasabay ko. Sabay-sabay na lang daw niya. Parang Jason, ano mino? Ano po, chicken calderita sa kagatang ano? Talbos ng kamuting, balingoy. Salamat sa nagpalipad dyan kanina. $30 likes. Ayan, sa mga nakalike dyan na 30.
Tinitigan ko. Tinitigan ko. Ay, bata. Tinitigan ko. Pero po sa mga kumakain itong gulay na to. Yun, Princess Diary. Hello, mga kapatid. Pwede niyo pong bisitahin yung channel din niya. Princess Diary, tsaka siya nung single. Yung iba nalungkot sa biyahe. Yung ibang gulay. Bali mo na tinamo. Ayan. Hindi yun uminom ng buo namin. No. Hindi yun naginom ng buo namin. Pinapainom din pala yung gulay ng buo namin. Sige mga viewers, hello po. Hello, hello. Hello. Tinitigan ko. Huwag mo nakarating na po kami dito. Chicken caldereta at saka gulay. Tinitigan ko. Richard Aranyas, parang may outing kayo. Control social mga. Wala po, dito lang po ito sa ano. Kanila. Yun natin, yun natin. Kalmos ng kamuto. Pagulit ng gabita. Tinitigan ko. Hey! Hey! Salamat po sa nagpalipad po kanina sa Bigaspi. James Q. Good morning, Maring Jason and Caroli. Basta po, biyahe nyo. Okay lang po kaya yung biyahe namin. Dahan-dahan lang. Takbo lang po. Ganyan talaga ang buhay. Robin Libon. Po, salamat po kaya Robin. Palipad. Salamat po sa palipad. Ayan, James Q, hello po. Ayan, kay Paring Robin, salamat sa palipad. Ayan. Naiipon na, ang dalan ni Paring Jason. Hey! Alam na. Alam na! Naiipon na. At hindi mo natin kalimutan suportahan siya sa Bicolano TV. Yun. Para ma-monetize din siya. Maskina. Shout out pa. Maring Jason. Kumusta? Basyo. Kila ko yan yun. Dito lang kami. May Kawayan Bulacan. One of God. Supporter. Pagtimpaway. Salamat po. Marciana. Shoutout po sa inyo dyan sa Bulacan. At dito po kami sa Paranaque. May Kawayan. James Q. Yo. Sabi ni Robin. Sabi ni Robin. Shoutout Team Paway. Sabi ni James Q. At ingat po kayo palagi. Ngayong lahat. Hindi naman yung nanonood si tatay ngayon kasi lasing yun eh. Birthday na niya. I-celebrate natin pag uwi. Kailan ang birthday? Tatay. Kailan? Pagbalik. Pagbalik, hindi nga yung birthday. Hindi. Ah. Hindi naman yung nanonood ngayon eh. Shoutout kay tatay.
73 viewers. Ay, pwede natin i-celebrate ko sa dagat uli, no? Pwede. Di na tayo mag-swimming pool. Oo. Dagat na lang, para makamuna-muna tayo. Kasi mahal pag ginawa natin lahat eh. Swimming pool, di naman tayo naligo. Hindi lang tayo magdagat. Di naman naligo. Di naman tayo naligo. Pero maganda kasi. Yung maganda ron. Hmm. Pinamad na maligo ng gabi na eh. Gusto mo mag-iis na at bawal. Always watching. Alan. Lawan. Hello po. Alan Lawan. Shout out. Salamat po. Kinit. Balik papatuyin natin yan. Yung unang gata na sinalang ko, papatuyin ko, tapos ilalagay ko yung pangalawang gata, yung unang tiga po ito. Para malasa. At sa mga yung ano po, may iba po kasi hindi kumakain nito. Kasi raw yung sabi ano, nakakalasa. Hindi naman po ito nakakalasa, napakasarap po nito. Mas masarap itong kainin pag yung talagang bagong pitas. Eh, bumiyahin na po eh. Medyo na bumiyahin. Sabi ni Kuya James, yung malapit na rin probinsya ko. Pampanga. Ah, malapit na. Tama na yan, inuman na. Hey! Hey! O pare ko, tumagay ka. Hey! Hey! Nalabit na lalamunan. Hey! Nagkabang. Away! Parang stuck na yun. Tagal na yan, December pa yan. Muli ano na eh. May nung December pa. Sapot sa mga. Naiwan ko pala yan. Hindi pa naman si Ryan. Hindi pa, nakatakip eh. Eh, palamigin mo na yan. Ay, alam mo na. Hindi, may chubais dyan. Right your guys. James, yung inuman na ha. Mamaya po siguro po yan. Ayan po, at plano ko sana, yun nga, mag-vlog-vlog sa labas, swimming, at iba pa, kasama ang family ko, si Mrs. Ayaw ni Mrs. kasi matraffic daw, masakit lang sa katawan. So, dito na lang sa bahay. At mamaya iniisip kong mag-camping sa bubong sa rooftop. Abangan nyo lang po, baka mangyari yun, tapos mag-ihaw-ihaw kami doon. Pero, para may iba naman, yung ihaw na, yung tuyo. Yung tuyo talaga, yung tuyo. Okay mo eh. Oo. Tapos kung may balaw, Ayun. yung luto lang. Pero outdoor cooking naman sa taas. Sa rooftop. Sa rooftop. Wala po yung rooftop. Outdoor cooking sa rooftop. Ayan po, Marciana. Ayan, hello po. Sige lang na ano ulit. Reynante, ano, baka sunod na araw pumunta po dito. Oh, wala po dito si ano tatay. Nagbakasyon din muna. Nagbakasyon. Bakasyon din po. Natid namin dun sa Bikutan. Pagbalik niya, munting celebration ng kanyang birthday. Pagbalik doon sa ano, Kamsur. Sabi na kay Jinsio, ano ulit punta ka sa Clark? Po, maganda doon. Daming pwedeng gawin.
Sabi James, James Q. 74 viewers. Tingting Tambo. Marciana Libera. Shoutout po sa inyong lahat. Lahat yung din. Sa mga bumibiyahe, ingat po tayong lahat. Ingat po kasi biyernesan ko na. Si Sir Perel, anong alam? Sarap ba? Kalderitang chicken po, tsaka gulay na ito. Malingoy. Hello po Kuya Cesar. Yan, hello. Hello Kuya Cesar, Ma'am Marita. Yan. Henry, hello po. Silent viewers, hello po. Maglakas ka pa ng baso, tatagayan ko kayo. Hey! Hey! Tama na yan! Lumala! Tama na yan! Yo, ngayon, lulas ko. Ay, Kenil, shout out! Ngayon, lulas ko. Shoutout po sa inyo. Walang tanong sa sagot, bakit ka mahalaga? May nagbabantay sa'yo, sino man sila. Walang tanong. Ano po malapit na matuyo? Ano pong luto? Hindi na siya fresh yung ano, gulay. Dito Rangers, may pulutan na. Alam Tagay na. na lang. Alam na po. Alam na, tamang drive. Oo. Walang tanong sa sagot, bakit ka mahalaga? May nagbabantay sa'yo. Sino man sila? Tawag. Oo. Cellphone niyo yata.
congrats sa susunod. Kailan tuloy na bukat ba sa susunod project ko yan ulit. Kailangan Yo. Sabihin mo na, mabalik ka pa. Ah, dito na kayo kumain. Aling naman pinuntahan. Asa kayo? O, dito na kayo kumain. Dito na kayo kumain. Malapit na, paluto na. 10 minutes. Dala lang ng isang kanin. Kung mayroon kayo dyan. Ha? Kaya, dali mo na yung isang kanin nyo. Bago lang yung kanin dito. Sige. Walang tandong. 70 viewers, lo po. $10:15 ng umaga. Ate na po. Naka-prepare na po. Nagluluto ng pananghalian. At maya-maya, invite ko lang sila utol, kapatid doon sa kanilang bahay, nandito na lang pananghalian para magsama-sama. At syempre, minsan lang naman yung pagkakataon na ganito. Kaya, yan po, sasaluhan ang munting ano dyan, pagsasaluhan. Ito. Mamuhay? Oo. Kuya Nel, hello po. Danilo Dison, yan, hello po. Dami yata ang ulam, mahalaga talaga si Kuya Noli. Maalaga talaga si Kuya Noli sa team, sa kanyang family. May nagbabantay sa'yo. Sinuwan sila. lalagay ko na po yung ano, pure na gata. Ito po, pure na gata. Yun. Hey! Pero kumuha na sila ng lisensya? Oo. Ito po viewers, hello po. Ayan. Cory Goresel. Yo, hello po.
Libon. Pwede na sa inyo. Pre. Masyal muna. Okay po. Ingat po. Ingat, paring Robin, ingat. Beautiful viewers. Kuya James Q, kain po tayo mamaya. Nakaluto, gulay. Vince TV Official. Kuya Jung, Odago, Isura. Vince, Kuya Jubes, muna. Mga na. Ingat na, no? Marciana, Ligura. Ano daw yung niluluto mo, Jason? Sabi ng asawa ko, shout out. Is watching po. No? Ano po ito? Nagluto ko yung kalderitang chicken. Ngayon po yung gulay na talbos ng balinghoy. Kumusta, Tol? Vince, yung ano biyahe mo? Kahapon. Ano ba si Vince? Oo. Vince, may papakita ko sa'yo, Vince. Manilo Diso. Ano ba si Vince? Nandiyan. Vince, may papakita ko sa'yo. Eto. Nag-asul na yung langit, oh. Nasit up na yung anak ko yung drone. Ayan, oh. Ang ganda na. Oh. Kita dyan. Dyan sa monitor. Oh. Nasit up na yung ano, yung kulay. Oo, okay. Oh. Ang ganda na. Jorel Lison. Shoutout po, Sir Noli at Lison. Hello po, shoutout po sa inyo. Saan po kayo sa Bicol? Masya lang ito. Salamat daw, niluluto din niya yan. Bicol din kasi siya. Ano? Ginit, sarap. Ano ba? Sarap ng luto mo, parang iso. Sige po, salamat po. Ay, tindahan. Oo. Ito ba viewers, hello po. Amo. Malapit lang po pa rin. Kami po sa ano, Kamsor, Bato. Marsya, Mira. Sa Talagaan pa ito malapit sa Kansawa. Robin, po nasa biyahe namin. Ingat po Kuya Robin, sa biyahe. Jorel Dixon. Ang siya talaga magluto ng mga kapatid na si Dillon at kami. Salamat po.
patabag ko. Richard Aranya, shoutout po dyan sa Buhi, Kamsur. Si Malada Family. Yun, shoutout po, mga taga Buhi. Sabi ni Richard Aranyas. Malada Family. Okay na siguro? Ah, amo na. Amo na. May na kasi ako sa maalat talaga. Baka mapaalat ko eh. Masakit sa ano, puson, maalat. Gati po. Pero okay lang. Nakuha ka yun. Naluto na siya. Okay lang. Ang bait kanina sa dati ko. Sinadya ko. Ano na naman ikaw. Ted, nawala yung ano, na-upload ko. Pinatin mo kasi. At pakita natin. Pakita po yung ano, itsura ng gulay. Ayan na po. Yan yung gulay ng talbos ng balingoy. Ito po yung ano, calderita. Calderitang chicken. Malamig pa rin dito kahit Warisma, sabi ni Rubin, Dilbuon. Kasi nagmamantika na. Yun, shoutout sa kapatid ko, alam ng striker. Yun. At sa nag-chat sa akin na asawa ko, lagyan ko raw ng sili. Doon ka kasi sa comment, huwag sa chat. Amo ba ga? Oo. Kasi sa asawa ko, nag-chat pa talaga. Lagyan ko raw ng sili. Walang sili. Silent viewers yan eh. Check na wala. Nak. Ted, tawag ka. Ah, okay na. Kaya mo na. Okay na daw. Upload na. Okay na daw. 91 viewers. Hello po. 91 viewers. Yan, malapit na. Kenneth Maginaw pa rin at umuulan. Sabi ni Parang Robin. Shout out, Alamid Striker, James Napula. 90 viewers, hello po.
At salamat sa nagpalipad. Ayan. Yo. Yo, lamig. Ah? Yun. Patay tayo dyan. Shoutout dyan Ah. sa Bicol. Sa pamilya ng asawa ko, Ramos family. Hello po sa inyo. Wala man lang. Kausap ako. Si Mrs. Teka, nakalive kayo. Nakalive si Paring Jason. Nakalive. Oo. Ang wait lang sa'yo. Wait lang. Yan, malapit na. Alanganin! Lamig, bakit wala ka? Sabi ni Jenny. Bakit daw di si mama? Wala ka namang asawa. Sabi. Busy po sa ano? Hindi ka siya dun sa sambayan. Ayan o. Ayan. Hindi ka sa sasakyan. Kung sumama sila. Pasensya ka na. May kasama kami. Ayan o. Okay. God bless, God bless. Tapos na. Amoy! Kunti-kunti na lang. 85 viewers, hello po. Wala, hindi po kasya sa sasakyan. Baka sasama sila utol pauwi ng Bicol. Yan. Sabi ni Kuya Robin Libuon, kinit yung mo alam. Mayroon na yan si James na pula. Di mo ba alam? Na mayroon si James na pula. I-reveal, abangan. Kailan kaya yun? Ba, 1 hour na pala yung live mo? Bilis ah. At malapit na kung matapos magluto. Pero wala ko sama kaya. Ha? Wala mo. Alin? Live natin. Maya. Ayan po yung kainan. Sa vlog ko na lang po, abangan nyo. Opo. Sa vlog ko na lang. Yan, tuyo na yung ano. Ayan. Pinatuyo ko talaga. Para Hey, come on! Come on, come on. Come on! Magbukas ka pa na uma. Hey! Kukulangin ng isa. salamat sa mga sumubaybay. 86 viewers. Alam mo ay! Tunog pa na namon ah. Yung mga talaga nito sili. Sili ang kulang. Lupit talaga yung nag-comment. Ay, nung nag-chat sa akin. Lupit, no? Hmm. Napakalupit. Napakalupit nung nag-chat sa akin. Lagyan raw ng sili.
Shoutout din po sa bilang ko dyan sa Hong Kong. Ingat po kayo palagi. At huwag niyo pong kalimutan yung GoPro ni paring Jason. Huwag niyo pong kalimutan yung GoPro ni paring Jason sa Hong Kong. ah. Amoy! Amo na. Oh. Amo na. Kita na. Shoutout ng kulay yung magrasa. Shout out, alam mo striker, amo, sama ka na lang. Sana nakarating ka sa bahay ko yan ulit. Parang amoy ko na dito, Ulam Bicol Express. Parang Jason, alright. Ayan po, 1 hour and 17. Mag-e-end na po kami. Yan. Maraming salamat po sa mga nanood sa live ko. At Sa ingat po nagpalipad. kayo palagi at salamat sa nagpalipad po. Ayan. Bye-bye! Okay na po, salamat. At abangan na lang po yung kainan sa vlog ko. At ano pa ba? Sa nagpalipad ay sa nakatune in, salamat. Ingat po tayo, yung mga nasa biyahe ngayon. Ingat at lalo na napaka-traffic. Yan, at kung di naman mahalaga o hindi naman kailangan, huwag na lang lumabas dahil sa sobrang traffic talaga. Gusto natin mag-enjoy, makalabas, kaya lang. Ganun din naman yung susuunin natin, di pahinga na lang dito sa bahay. Bakit? Kanya-kanya tayo, iba-iba yung ang gustong gawin sa buhay. Ayan, Enjoy sa bye-bye! mga nakabakasyon. Enjoy po sa inyo. Bye-bye! Bye-bye! Amoy!